place I don't rec. Wala sila yung kain tayo dito sa gilid ng kalsada. Why? Wow. Yan yung marito. Good morning! Good morning! Nag-e-edit ako. And si Kuya nakabihis na siya ng pang-golf niya. And kanina pa sila, oh. Yan ginagawa nila, naglalaro sila. Mom, Dad hit me on the face. Who's Zachary? Could Okay. Dad hit me on the face hard? What's your mouth? La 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 la. Good luck. One more. Come on. Si Jan nakabihis na rin. And, di ba plano namin na ng mga girls dapat na aalis kami. Tapos susundin ako ni Race, ni Kat, and ni Lai. Tapos kayo ni Holly sasama din. Isang car lang kami. Nakalimutan ko na iiwan pala sa akin ni Jan si Zach. Kasi di ba wala ng golf lesson si Zach for now lang naman. Kasi nga sa ating nangyayari ngayon. Kasi Zach di ba hindi siya member sa Kiyonga. Pero sabi ni Zach okay lang naman daw siya eh. And ayaw niya rin sumama kasi nga after ng golf lesson ni Kuya, mag-golf si Zach, ay si Kuya tsaka si Jan. And si Zach ayaw niya. Gusto niya pag lesson lang. Kaya sabi, hindi namin siya pinipilit. Kung gusto niya lang, okay. Pag ayaw niya, di ayaw niya. So, dito siya sa akin. So, tinext ko yung mga girls kasi hindi kayo magkakasya sa car. Kasi kami pa lang 3 na. So, hintayin ko yung reply. Mag-ama, oh. Si Kuya talaga, gustong-gusto niya ang golf. As in, sobrang excited siya. Gumising. Etong isa, wala lang. Gusto niya rin. Pero, hindi katulad ni Kuya na siya talaga. Yung dedicated talaga siya. Kaya, ang daddy naman, sobrang support. Going, Han? Drum and golf. Drum and golf. Punta raw muna sila sa drum and golf kasi naboboard si Get Jan ready, dito. darling, then we'll go to Harbour Town and get back. No. They're gonna go golf. You and Mum, so you can go meet Race and that. Kuya, sa akin na naman, oh. Give me your phone, guys. No, I'm not. No. Put the channel on. No. See you, yeah. Good luck. Where's your jumper, Zach? Where's your New York one? Kuya, sa akin Not na gonna be naman. long, Babs. Don't cry. You just like Kuya Saki. She always cry when Zach. Stop crying, Bubba. Zach, just give her a hug. You want to be long trolley? Kuya Zach will be back. Just kiss Kuya Zach. Ganyan siya lagi. See, Mom. See you, Nak. Stop it. See you. See ya. Get ready. Guys, nandito yung mga boys. Ayan, ang tangkad ko kasi nakatayo ako dito sa upuan na to kasi tinitingnan ko ba yung itsura ko doon. Ayan, oh. And nandyan si Kuya. May binili raw siya na watch para sa golf. Mamaya tingnan natin kung ano yun. Kasi, where's your watch, Kuya?
Nasa car daw. So, ito yung outfit ko for today. Magkikita kami ng mga Inday sa Harbor Town. Ida-drop off ako ni Jan. Kasi kasama ko si Sak. So, hindi kami kasya sa car ni Ray. So, doon ko na lang sila imi-meet. And, ito yung ating pa-outfit. OOTD tayo. Ayan, nakakot. Napindot ko na off. Ayan, nakakot tayo. And, sling bag. And, ito yung nabili ko sa temp na long sleeve. Tapos, ito, saan ko pa ito nabili? Sa Ali. Itong high waist na short na to. Tapos, leggings and Moschino na. Ito ba? Yung slip-on. Yung black. So, yan ang ating OOTD today. Di ba? Nagpa-OOTD tayo today. And si Holly, ayan. Holly, where's your dress? Get your dress, Baba. Naka-turtleneck siya, oh. Oops. Plinansya ko kasi yung ano niya, yung kanyang damit. And yung suot ko yung aking, ito yung Gentle Monster na Jenny, yung C1 1996. Yup, yeah, 1996. May in-order akong chain. Wala pa. Mas nauna ko pa nga in-order yung chain kaysa dito. Kasi nga, meron ako yung eyeglass na dala ko yun kasi ginagamit ko yung pa nag-e-edit ako. Ito ba? Nakita nyo na to? Ano ata? Nakalimutan ko. Ito. Naalala nyo, may gusto akong i-unbox before, bago kami pumunta dito ata. Yung first time namin or second time namin na pagpunta dito sa Allendale after na okay na mag-travel. Na dinala ko siya na nasa package pa na sabi ko unbox ko sa car, pero hindi ko nagawa. And then sumama ulit kami the next weekend or next Friday kila Kain na sabi ko unbox ko, pero hindi ko ulit na unbox yun. And unbox na ni Jan. Andun sa car, ano rin yun? Gentle Monster din yun. Eto ba, oh. Binili ko yung yung chain na silver din siya. Wala pa kasi para dito. Parang teacher lang. Tapos, meron siyang chain. Basta cute ng chain na yun eh. Pero hindi yun exactly na gusto ko dapat na biling. Kaso wala. Out of stock. So, yun na lang binili ko. Kasi silver siya para match dito. And, yung isa ko, yung kay Jenny. Jenny in the bottle. Etong kay Jenny. Meron siyang pwede ko rin yun magamit pag dumating kasi meron siya ditong, ayan, butas. Ayan. So, pwede siyang lagyan ng accessory. Ha? Yeah, spit it out now. So, yan yung ating shade. Where's the bin? Where's the bin? Over there. Yeah. Nagchuchewy na si Holly. Gustong-gusto niya ang chewy. So, hintayin lang natin si Jan and ready na ako. Nakapag-edit. Ba't ako naka-shade? Nakapag-edit ako and uploading siya. So, baka gabi na ito mapapanood. Kasi aalis ako. Pero dadalhin ko to, ilagay ko sa car ni Jan. Kasi baka mag-dinner kami sa bahay nila Kat. So ayusin ko lang to and alis na tayo. Dito na pala kami sa car guys and malapit na rin kami dito sa Harbor Town. Liliko na lang and tinatry ko tong mag-join sa iPhone ni Jan kasi iwan ko to sa car niya and para ma-upload ba. Kinokonek ko sa kanyang data. Anong oras na ba? 12:27. Yung mga girls papunta na raw dito. Ayun si Johnny Boy. Say hi, Han. Oh. Baba, are you alright? Yeah. Dad, your car. Hindi ko na-connect. Tapos sabi niya dyan, dadalhin niya yung kanyang phone. So, hindi niya rin naman iiwan dito sa car. Okay, see you. See you. Love you. See you. I'm gonna make some fun. Okay. Love you. Good luck and enjoy. Dito na kami nakaupo sa pwesto kung saan gustong kumain ni Sak. Hinintay lang namin yung mga girls. What you gonna have? Sushi. And you? Siya, nilalaro niya lang si Mushi. Baba, what you gonna have? Mushy. Mushi. Mushy. Smushy. Mushy. Malapit na raw sila eh. Nag-text na malapit na raw sila. Wait. This is Kuya Sak. Ayan yung gusto niya, yung tempura chicken. Si Holly, meron siyang tempura prawns and chicken. Unahin ko na sila para... Hoy, wait. Wash your hands.
No, Here? I washed my hands in the toilet. Ah, okay. How about you, Holly? Here, Holly. No, you didn't. Here. Pero wala, hindi naman siya I washed nag-an. my hand when I brushed my teeth. Ah, okay. But you still have to have an alcohol, Baba. Here, oh. Spray. Nag-toilet kasi si Sa. Okay. My gosh. So, mukbang with Zachary and Holly ulit. Last, oops. I'll get that one. No. Huh? What? That's lettuce. It's alright. Diba? Nagmukbang pa lang sila last week. Last weekend. Look at me. Oh, you open it, Baba. You're a big girl na talaga. You don't need my help. My time to get tight. Tight? Yeah, Okay. because it will grip please. Okay, it's tight now, Baba. Now time to... Mom, Hmm. every time I eat, Hmm. Mom, can you have it always slides out. That's why you have to push it up, Baba. Here's this one. Hey, Mom, come save it for later. You just sit with that. Ano yung kunin ko? You want some? I'm good, thank you. But Holly does Holly have phones? Yeah. She watch them. They don't. Yeah. Somebody to hear, somebody to know, somebody to hear. This is the thing, this never fails. We just have to Have I got a park yet? Have I got a park? Yeah. Huh? Have I got a park? I'm not sure yet. Hinahanap niya yung mga girls. Second. Second na si Sok. Ang bilis ni Sok. My phone. Hmm. Gusto ni Sak, sabi ko sa inyo yung pipino, di ba? Yung I don't cucumber. want to say to the legs. They will be here soon. Gusto ni Sak, guys. Gusto niya pa. Wait lang, okay? What's to the legs? Holly, how about you eat yours, please? Okay. When you Can Kuya Sak have one? No. No? Come on, eat please. Nag-text na sikat, nandito na raw sila. Nag-CR lang si Buntis. And si Holly tapos na siya. Hindi niya kinain yung ano ito. So ako na lang kakain. Si Sak gusto niya pa sa kumaya-maya na lang. Pag nandito na yung mga girls. Ayun si Tita Kati, oh. Wave there, oh. Go see. Say hi. Para makita tayo. Andun sila, oh. Kasama. Ayun. Go, Baba. Run there, Baba. Andun si Holly, oh. Ang layo din niya makita. Mom, can I? Hi! Say to Tita Kati. Hi. Mahiyain na siya, oh. How are you? Good. Kumain ka na? Hindi siya lang kasi kanina pa gutom na raw siya. Gusto niya pa nga. Hindi pa sila lang kasi Gutom ako. bango ng sushi. Sarap. You wanna go to Tita? Oh, sit down here, Sak. I'll get you more. Si Sak kunin. Kunan ko pa siya. How many you want? 2? Pardon?
So, eto, in-orderan ko ulit si Sak. Kinagatan niya na. Kumuha lang siya ng chair para sa mga titas. Another one, Baba. Okay. Just here. Yeah, that's it. That's alright now. Here. Put it there. Thank you. Ha? Tita Kati will sit there. Diyan ka na, Kat. Ako na lang mag... Diyan siya, oh. Order akong isang chicken tempura and then eto yung kay Holly, yung tira niya. Si Sok, grabe, pang-apat niya na yun. Mga anak mo. Yung mga figure nila ba? Kaya, tas, Sa amount ng food na kinakain nila, good figure. sabi nga nila, Manay, bakit ang ribs nila lalabas? Pero ang lalaki, lakas nilang kumain. Oo, active. Sobrang active. Good, Zach? Hinga-hinga din, ha? Kaya lang para nag-gold mo. Tiga pala kami sa Kids Cotton On. Mama, I have it. Yes, you do. Meron siya yan. Yan ang suot mo bukas. Ang cute, oh. Mustard, no? Kaya lang na itong kulay, oh. Di ba? Parang fuchsia pink, no? Ayun na, lalaki ito. Size 3. Size 3. Oh, what? Come here. Okay, Wala, hala. mommy. Mommy, Hala. come here. What's that, Baba? I have this thing. Yes, you do. Mayroon siyang ganyan. Pinasok mo na sa kanya. Look at this. Hindi pa, Doy. Nagpipili siya. Ha? Pumipili siya. Ha? No, it's too big. Malaki nga, kaya hindi malaki, size 3. Pambata to, guys. Pero naghahanap si Race, oh, para sa kanya, oh. Tinatry niya. Dapat size 7. Hindi. Wag. Ah, sige, size 9. Size 9. Ayan, oh, tingnan mo yun. Yan, meron siya. I have to. Cute. Meron siya. Ay, tama lang yung length. Kasya, guys. Ay, tama. Pag hindi ka buntis. Pero hindi na to uso. Ay, ang cute. Parang Kardashian. Ang cute. Saan tayo magsiswimming? Namimili rin siya. Cute, yes. It is cute, Baba. Bunny, but you don't need that one, Baba. For the baby, yes. No. I don't think so. Tita Reyes will get this for the baby. It's too big for the baby. Tita Reyes, gusto niyang kunin para sa baby. Tita Reyes, pinipilian ang baby mo. Cute nga. Ang laki. Oh, look. Pasok tayo dito. Oh. Ito, maganda tong pangbahay kasi hindi ka na magbabra kasi mayroon na siyang pads. Valley Girl. Nandito na sa temp yung Valley Girl. Kuha tayo nito. $7.99. Tapos may iba-ibang kulay. Ayan. Tapos dito naman, meron yung may paganito. Ayaw ko niyan. Ito na lang. Pili lang tayo. Meron akong nakuhang black. Thank you. You too. Thank you, Zach. Yung mga girls nasa nagpi-fitting pa sila. Kasama si Holly. Dito kayo sa Ollie's place. Because Tito Dan loves shopping for the baby too. That's right. Hello. Binibigyan niya ng damit si baby. O, pinipilian niya. Ang dami ng hawak ni Tita Reyes. O. Hinahan. Si Oli nag-shopping para sa baby ni Tita Reyes niya. O. Dami na yan. Ang laki naman niya. 6 months. Ako yung, cute siya. Cute. Tagal niya. May package na ba? May LBC na? Meron? Oh, okay. Sa amin wala pa. Oh, cute. What's that, Zach? What? Show me. May tinuturo si Zach. This one? Do you wanna try? It looks nice. Uy, gusto ni Zach ganito, day, oh. Formal si Zach. This is nice. Gusto ko silang magsuot ng ganito kasi you want black? No, I like this color. Si Jan lang ang ayaw niyang pasutin yung mga bata ang ganito. Gusto niya yung mga bata, yung mga... Yes, baby, wait. Yung gusto niya yung mga bata, mga sporty lang ang look. You like this, black? Ha? I like this better. Pero saan mo naman ito isusuot? Saan mo naman ito isusuot? O, diba? Uy,
Gustong itry ni Saki yun. Yung tuxedo. Come on. Gusto. No, not the black one. This one. What size? 7. Itry daw ni Sak. Sige, patry natin. Okay, this one? Yeah, we'll try this. What? No, I don't like black. Ipatry ko lang sa kanya. Come on. What's that? There's no fitting room, pa. Please let staff know before using changing. Okay, wait. Ayan. Gusto ni Saktong isukat. Ayan, nasukat niya na. Malaki lang yung kanyang pants. Let me see, Sak. Yung pants lang ang malaki. You like it? Gusto niya. Wait. Gusto. The black. Gusto niya itry yung black. Let me see, Sak. Wow. Where are you gonna wear that one? Huh? Louder? 40? O, pag nag-dinner daw kami, yan daw isusuot niya. Let me see. Ang guwapo mo dyan sa wait. I'll take a photo and then we'll send it to Daddy, okay? Uy, look at me. Gusto niya talaga, oh. You like it? It's nice. Gustong gusto niya. Pardon? The black one's in size 6. Black one? In size 6. In size 6. Gusto niya pang itry yung size 6 na black. Okay, wait. Ang gwapo mo dyan. You like it? Were you gonna wear that again? Tape. When we? Oh, pag dinner daw kami, yan daw isusot niya, guys. Yes, eto. Gusto niya daw itong itry. Size 6. Ayan, sinukat. Mom, what about the thing? What thing? The strip. The tie? Yeah. We don't have tie. It doesn't come with tie. I thought. No, they don't have a tie. Naghanap pa siya ng tie. Which one you like? The black or blue? Oh, diba? Sabi ko sa'yo. Let me see. Ang cute ni Zach. Size 6 to, pero mas gusto ko yung size 7 kasi medyo masikip sa kanya. Let me see, Papa. Put your hands in your pocket. Sabi niya, shoes. Where's the shoes? Where? May nahanap daw siyang sapatos. Ah! Diba? Gusto niya kompleto. What size? Ah, yan. Gusto mo pang may tie. You don't. Which one you like? The blue one. The blue one? Okay. Okay, come on. They're waiting for us. Okay. Smile. Front. Ang gwapo nisa. But I like the blue one. You agree? Well, we should show it to Tita Ray's? Why? Not yet. Huh? The blue? Why? Ayaw niya. Ipakita sa mga titas niya. Okay, wait. Okay, mag-change na siya. Which one you like? Blue. The blue one. Huh? Oh, mine's gonna wear. Ayun, gusto niya din na may tie. So, do you really want me to buy that one? Huh? Where are you gonna wear? Huh? Where are you gonna wear that one? Okay. Huh? I like this one. Gusto maganda talaga yung blue. Gusto niya talaga. Magkano kaya to? Magkano to? 94. Hindi naman siya ganun kamahal, ha? 94 sa isang set ng ganito, ha? 94, 99, 95. Naka-sale kasi, pero dati ano siya? 119.99. Ang ganda niya. Ha? Ah, gusto niya pa ng sapatos. I'll try it. Let me see. Diba? Gusto niya talaga mga forma. Oh, it's big. What size is that one? It's not the same size. Let me see. But it looks like big. Is it? Yeah, it's big. What size is that one? Size 35. 30, how about 31? Or 33? Pasukat ko lang ba sa kanya? 31? Okay, try that one. The other one. Seryoso talaga siya, guys. Okay. I think that's too small. Too tight. So, 30. This is 30. Too small? Yeah, it is. It is too small.
So you need 34. They don't have 34. 34. No, walang size ni sak. No, what? 21. And yeah, this is the only one. What about 34, 35, 32. Okay, try 32. Diba? Seryoso siya guys na magkaroon siya ng ganyan. Oh, so cute. Good? Okay? Yeah. Let me see. Can you wear the other one? Try the other one as well, please. Let me see. Look at me. Is it too? Bigger. It's alright because it's a bit tight. Nah, it's the same. It's alright? Can you walk? Yeah. Good? Ah, diba? Gusto niya talaga. You like it? Pardon? Wow, we bought. Huh? We have... Kasi sa niya naman talaga, totoo lang sa niya to isusod. Sa dinner lang naman. Yeah, we'll ask daddy. Gusto niyang ipabili. Eto guys, pati yung... Bring Daddy. Ha? Later na. I will be on the. I will be. Oh, we will be here next weekend. What? Next weekend we will be here. What? Now. Now? Why now? No. Are you sure you're gonna wear that? Yeah. Are we gonna wait until Dad's here, then we can show him? Yes, we have to wait for that. Can we get Snickers now? Smigals, okay. Gusto talaga niyang pabili yun sa akin. Mom. Okay. Dito pala kami sa Priceline. Ayan, may nabili na tayo. Bumalik kami dito sa temp. Kasi mayroon silay na gustong bilhin. Yan nga, bilhin mo na yan. Bagay yan sa'yo. Ayan yung si Sok tsaka si Holly, oh. Pahinga muna sila dyan. Si Tita Kati naka-line up doon, oh. Haba na ng pila. Silay tapos na, oh. Nakabili na siya. Gusto ni Sak pumasok dito sa Smiggle. Hinahanap niya yung, naalala niyo yung pumunta kami kila Hunter. Meron na bola siyang nilalaro na may string. Come on. Ah, they only have pink one socks. They only have a pink, yes. No, this is not. Ito na lang ang meron. Na. What's something else? We don't need any here, Baba. Walang nakuha sa Smiggle. Here. Dito sila, oh. Nasaan sila, eh? Ah, okay. Chill lang muna kami dito. Nilamig na siya. Ganda ka. Diba? Ito yung nabili niya sa temp. Ganda, diba? Sila bumalik daw sa cotton on. Baba? Is it soft? Oh, yeah. Mom, you have this one. Yes, I do, Baba. Sa Melbourne, mura yan. Yung totoong ganyan sa Melbourne. Sa market. Diba? Mom, we have this. Oo. Yeah, I do have this. My feather Okay, let's see that. Pagod na raw siya. Oh. Careful, ha? Hold her, please. Nagsha-shopping ulit si Kat, tsaka si Lai. Wow. Nakakaya naman sa site 2 na yan, ha? Gusto ni Zachary na mag-boost. Dito tayo. And yung mga girls. Yeah. Share to Tita Ray's, Baba. Thank you. Yummy. Benhakin. Dun sa palaruan. Ah, okay. Is it cheddar? Can I try them? Water ka dahil? Tingnan nyo, ang cute ng aso, oh. Parang siyang, ano, sabi ni Riz, parang tikbalang daw, oh. Banana. Banana. Here, Baba. Watermelon. Yes. Ano sasabihin?
Thank you. You're welcome. Careful. And eto, cheesecake. Mango cheesecake. Food very strong. Ayaw mo? Come drink it. You have to drink it. Try mo. Kare-kare. Oo, next time. Kare-kare tayo. Sarap siya. Ayaw mo matamis. Smoothie man yan. Nasarap nga eh. Ano to? Cheesecake. Mango. Cheesecake. Mango cheesecake nga. Ayun, maniwala. Di ba? Ayun. Ano? Ice cream? Ano, di ba tapos ko? Drink yan. Pagtabad ganun. Ang lamig! Ang lamig. Dito na kayo, nagpapahinga na Saan kami na ba yung guys. jacket? Sarado na lahat ng tindahan dito. Shopping. Nagpa-picture kami kay Sak and ayun, isasend ni Kat sa amin airdrop. Ito na si Kata magpapicture. Ay, sandali. Sabihin niya, hindi ka pa naka-open. Hirap talaga ng ganito. Hindi ko maabot yung ano. Yung dito. Okay. Asan sa akin? Ma? Buksan natin yung atin. Okay, wait lang. Hinihintay lang namin si John. Kasi hindi naman na tayo magluluto. Oo, hindi kayo magluluto. Punta kami kila Kat after nito. Pero si John magsha-shower pa. Okay na. Guys, open na yung sayo? Yes. Ma? Hindi ba? Open na. Ay, hindi. Hindi daw. Yes. Uy, mayroon yan. There you go. Yes. So, akin wala daw. Dito na siya, oh. How did you go? Good? Kuya. Oy. Good? Down there, or you? Ayan na si Sako. Agos. Okay. See ya, Zach. Umiiyak si Holly na naman. Kasi si Kuya Sak. It's alright. It's okay, Baba. Di ba sabi sa inyo lagi siya umiiyak pag si Sak napapalayo sa kanya? And yung laptop ko, walang silbi yung internet. So si Sak, andun na kay Ray. Si Jan tsaka si TJ maliligo muna sila kasi, di ba, naglaro sila ng golf. Yes, seatbelt. it's alright. How did you go, Kuya? Good? I bet Dad before then. Did you? No, you did not. Oh, narinig niya? Yeah, just follow her. Did not beat me. Are you? Yan, tapos na sila maligo. Huh? Wait. And, uploading pa rin. 44%. Daling ko na to kila Kat. Okay. Pagas lang si John dito. And, diretso na tayo kila Kat. And, dala ko ulit yung aking laptop kanina pa tong umaga. Sad siya guys. Wala yung ice break coffee niya. Ito lang ang meron. Ano to? Ice coffee pa rin siya. Who took that out? Which me? Why? Yeah, well, I know that. Okay. Kailangan niya daw yung charger niya sa phone. Okay. Alright. Let's go. 50%. 50% na yung upload. So, another 50%. So, sorry guys. Umalis kasi kami and walang internet. Dinala ko pa kasi itong laptop ko. Dapat pa iniwan ko lang siya sa hotel para na-upload na siya. Tapos public na lang ngayon sa syunga din ako eh. Traffic. We're in the city. Dito na tayo. And si Holly, ginising namin kasi nakatulog siya. Pagod din kasi siya. Kasi diba, ang tagal din namin sa sa Harbor Town. Hindi nyo kayo makita. And si Johnny Boy. Baba, wala pa pala sila. I was saying the bloody score. I didn't think it was going like that. Wala pa sila. Nag-order na siguro sila ng food. Yung pag-iwalay namin, sabi nila, hindi para umuwi si Ka. So, wala pa sila. Okay. Pinapakita ni Jan yung suit na sinukat ni sa kanina. Tingnan mo, bagay na bagay talaga. Dito na sila. Nauna pa kami sa inyo. Like half an hour. We'll wait in the So, ito yung in-order ng mga girls, guys. Ito yung pad thai, Mongolian lamb, and what's this? Spring rolls. And nagluto sila ng rice. nagluto ng rice. And yung pizza nila mamaya pa yun. Atay? Same nang in-order natin pero in-overeat sila. Bakit in-overeat?
Sarap. Bobby, yummy. You're hungry. Hungry? Rice mo. Favorite Yun nga po ako ng sina si Veronica. Not tell you really because it's Ay, tayo. Sarap. Golden love. Sarap. Sarap. Kumusta yung luto ni Nila Rice man? Where's Holly? She ate. No, she's alright. She's alright. I'm feeding her. You only got like something. Yeah, I'm feeding her, Han. Huh? I'm feeding her. She just had one. Try this. I just give her. Sarap yung dye. Sarap to. Hindi ko pa na-try ito. Spring rolls tayo. Yes. Dami naman natin pa yung pagkain. Dami nga. Dami ko na-order. Sinita sabi niya. Sabi niya, I think you need 3 pads. Sabi niya. Sarap. Grabe ko na. Pinalala ni Cardi pa akong kumain. Yummy, Bobby? Yummy? Sarap din yung Mongolian. Sarap. Kain. Try this one, Han. Nothing. Just try. You will like it, John. Diba? Good. Yeah. Magaling lang. Talaga niya. Patikman natin kay Tony. Ang Tony? Lang naman. Okay lang naman, diba? Oo. Yeah. Anong in-order niya, Day? Anong kinain? May nagnanak ba? Wala. Rice na. Doon siya, ano ba? Rice at saka yung chicken. Don't do much. Why? May laro pala ngayon. Sinanood sila. Binet na naman, tinanong na naman pala ni Dan si Zach kung sino yung first goal. Tapos nag-bet siya. Tapos nanalo sa kanya yung pera. Where's your drink? Wow! Kasi kahapon natalo eh. Sino na talaga? Bakit sugarol yung dahil? Di ba kahapon? Kahapon nag-bookies. Ilan natalo? Nag-bet na naman. Ilan natalo sa $10. Konti lang naman. Andiyan na si Jan tsaka si Neil. Ano sila ng pizza. Andiyan, kami tapos ng kumain and si Tony and Dan. Tapos na rin silang kumain kasi iba rin yung kinain nila. Yay! Pizza. Did you buy Coke, Han? You forgot? So you're gonna have this. I just remembered it when I walked up driveway. Oh, wala kang drink. Ayan yung pizza nila, oh. Bloody yeah. Oh, see, Han? I spun out when I seen the crows in North Melbourne. Ayan. North Melbourne take the first 4 or 5. Meat lovers and I don't And then the know. crows take a What's couple. this, yeah? Meat lovers in And North Hawaii. Melbourne's just Meat lovers Hawaiian. And this one, what's double this? mega curry, they are. I don't know. What's that one? They got that one. What's this one? Supreme. Hoy, Holly! No, wait. 9 points. Nanalo yung team niya, oh. Hoy! Wala. Iniwan na ako. May cash ba siyang Tinanong namin eh. Hindi man nga sabi ng ano. Boy, may 5 bucks. Bumalik. Siningil niya si Tito na kasi mayroon silang pustahan. Si Tito daw bad influence. Bad influence daw si Tito na sabi ni Tita Riz, oh. Pusta. Oh, nanalo ka? Here's some keys. Doon daw. Front door there na. Nakuha niya na yung wallet ni Tito da. What you gonna say? What you gonna say? Sabi 5 bucks. Nalo siyang 5 bucks kay Tita Dan. Alis na, thank you daw. Thank you. See you next week. AM na guys. Yung totoo na. Yung totoo. 12 hours na magkasama. Sama-sama na. Thank you, Dai. Thank you very much. Thank you for the drive today. The driver. The driver. Driver na. Bye-bye. See you next week. Next week. See you next week. Next weekend. Bye. How about Tita Cathy? My kids, Holly. Tita Cathy, Baba. Uy, Tita Cathy. Ay, Baba, kiss mo yan. Tita Mami. See you, Baba. See you. Stop kami dito sa sa Shell. Kasi dun sa may sa Caltex walang coffee niya. So dito kami. Ito. What do you got? I get parrot. Wala siyang nakuha, guys. Wala rin coffee. They didn't even have apple juice sack. Oh, wala rin apple juice. Wala dito. Wala. Unbelievable. Unbelievable daw, guys. So, tingnan ulit tayo sa ibang gasolinahan. Alas 12 na. Past na nga. So, try natin dito sa Liberty. Kung ano na lang yung gasolinahan ang pinupuntahan namin. Time saver daw. Oh, tingnan natin kung may coffee siya dito. Tsaka apple juice. I think it's shut. No, it's not. It's all open. Can you say it in there? Ozzy. Nah. Ano? Nah. Wala.
They had the ice break espresso. And? That's shit. Well, you don't like that? Yeah. Ah, The diba? Caltex stuff here. Oh, Caltex. Hala, last. I don't know. Caltex na naman yung titingnan natin ulit. Hala, may tumatakbo. That one, yeah. Dito tayo sa Caltex. Ah, sorry. Napalakas. Caltex, okay. Check. Yes. Yes. Ah, ang dami guys. Ang dami. I want milkshake. Shirt and small one please. Meron dito. What? You got some at home? Fridge. Ah, I still have one? Okay. That's scary. No, apple juice, honey. Apple juice, okay. Ayan na, nakakuha siya. O, dalawa. Yan lang talagang coffee iniinom Why niya. aren't you allowed in there? Probably too many stick-ups, mate, these days. Why? It was locked? You put that there in the middle. Nakalock daw yung, yung pinto. So, inintay pa niya na magbukas. Kasi ano na guys, madaling araw na kaya. Baka may pumasok. Kasi maraming din ditong mga siraulo din na ninanakawan sila. Okay, uwi na tayo sa hotel. Ayan, tulog na sila. Medyo malayo din kasi to. Mga 40 minutes. Is it 40 minutes, Han? From Kat? Half an hour, 30 minutes. Pero ayun, nakatulog na sila guys. Sabi nila, kaya pa nila. Hanggang sa hotel, hindi na nila kinaya. Kids, wait. Paano na to? We're here, Zach. Daddy can't lift. Come on, boys. Come on, Zach. Papa. Let's go. Come on, yeah. We're here. Come on, yeah. There's a lot of people in here. That's right. Punong-puno. Say good night now. No. Close the vlog, Zach. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on the next vlog. Bye. Good night, guys. Thank you. Night. Good night, yeah. Night. Good night. Ayan. Good night. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next Vlog. vlog. Good night, guys. Tell me who you see, 'cause I think